Good morning. Then, yung ating I love you, love. Parang hindi masyadong malinaw. Hindi nga ba? Oh my God. Matutumba. Tika lang, ayusin ko muna. Ayusin. Yan. Make a love shout out for Ran Prakas. Shouty, how are you? We're planting sweet potato. Love you, Lord. Good morning, my father. Welcome to our farm, guys. 3 million viewers. Mega love shout out. Thank you so much. Tika lang, guys, ha. At ako ay magpapakita. Magpapakita ng kapangitan. Yeah. Thank you. Lobat na pala ang aking cellphone na isa. Good job. Thank you. 9 million viewers. Mega love shout out. Andito pa rin ako kay Madam Cascade. Madam, andito pa ako sa iyong bahay. Nakabidyo lang ako. Busy si Trez. Umiikot si Madam Cascade. Oh, Madam, ano ka na ba? Nag-end ka na ba? Ikot ka na. Wait lang. Arian Maris, saan bunga ng nyog? Saan bunga ng nyog? Wala pang bunga dito. Oh, ayan. Moderator. Mag-switch account ako. Kaya lang, parang mahina yung signal to. Hindi naabot yung wifi. Yung signal ng wifi. Wait lang. Talks vlog. YouTuber dancer from Philippines. Fathers passed away yesterday. Why? So sad naman. Umiikot. No signal. Mahina nga yung signal. Can you know Talks vlog? I don't know who was that. Who she is. I don't know. Oh, di kita bibigyan ng jacket kasi hindi main yung gamit mo. Okay? Ayan, guys. I'm also helping
My father and my mother planting a sweet potato. Wait a minute, guys. Hi. Hi. Da. Hello. Hello. Welcome to my vlog. Thank you, guys. Wait. Thank you, 7 million viewers. Hindi abot doon, guys, yung ano. Hello, Sir JFC. Thank you. Sa wakas, nagpakita si Tres ng mukha. Takot ako sa camera eh. Hindi tayo ma-beauty. Nagtatanim kami ng ano, Sir JFC ng sweet potato. Maon, itanong ko na, dawa dahil ipot. Sa di abot sa ano.
Brian, mega love shout out. Thank you so much. I am showing my support to you. Thank you. Thank you 9 million viewers. Sir JFC, thank you. Okay pa ba? Oy, salamat naman. Nakikita pa ba yung aking beauty dyan? Medyo po kasi mano na eh. Malayo na sa bahay yung ano. Nasaan na ba? Saan na ba yung niyog? Hindi ko alam kung saan. Ayun. Ba't ganyan? Ganon. Thank you. Thank you 11 Eyes. Thank you so much. Ako, ano ka? May trabaho. Magkano sana ako? Kaliwanag sana ako dumagtabi.
Okay, so masakit ka manukan. Wala kumapang manok ay ikot. Ano nung sinablay ko nga ni. Okay. Sis Ann, big love shout out. Sis Ann. Hello everyone. Thumbs love, Tres. Sis Tres, thank you. Thank you, thank you. Parang ang labo na ng signal ko. Mainit na doon. Mainit na sisi sa aking pwesto. Di naabot yung wifi. Shouty, shouty.
5 million viewers. Thank you so much. Yun o, kita yung bilbil ko. Abot pa ba yung wifi din eh? I-move ko kaya. Abot pa kaya yung wifi? Baka umiikot na. Naiinitan akit. So, kagan mo na sa dyan pa sa puon. Ano ko na lang. Diyan o. Ay na. Uy, ano yan? Uto, uto, uto. Ayaw lumayo sa ano. Sa... Gusto ko sa nga. O, dito na tumayo. Harap ko yun. Mahina na kasi yung signal. Aray ma. Nandiyan pa. Kaya, ito. Beriga ko matapos ang ano. Kalau tanong sa gilid, yun naman. Uy naman, ipot bago mo ano. Kalau tanong, yun naman ipot. Katrabador mo ma. Matapos ako tak maghapon. Makadaling. Yung paano. Ito eh, kita sa nawa. Dito ka to. Siya sa naman, katapar ko na siya kaya kan ano. Dahil katapar ma? Kira pa, andaw. Para sarong kuya pesanan. Yan yung binayaan. Pero nagdawat ko kung yun ako. Tapos yung kaki. Dito ka inot, may bayad dito? So, easy na ka inot? Oo, sunod happy. Nakasugal ko? Oo, happy 200. Kunwari sublit, si Tiba, dito kayo. Susunod naman, kasi papa mo, yung bayad. Sunod naman to, yan ka. So, ako may bayad. Ang par na yung bayad. Paano siya makakabayad kung ay, oo. Yung bayad sa iya, so pag tutor na to, sa akin may bayad. Panloko-loko kung gano'n. Huwag nang mauulit. May bayad lang. Kangain natin pinatrabaho para mataparan mo ang utang mo. Tapos mo yan, sige mo hagad, ibayad. Ano kaya yun? Tapos, ang tanong, nalima-limanan ka na. Thank you, Sir GFC. Ma'am Irene. Tara, magtanim tayo ng kamote. Thank you, Ma'am Irene, sa pagbisita. Nagtatanim kami ng kamote. Sweet potato. Para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya, Ma'am Irene. Wala
Walang signal yung aking monitor. Hindi abot dito yung wifi. Buti na lang nakasaga pa yan na ano na yan. I love you, Lord. What a love you created. Umiikot pa yung signal ko. Malabo. Of the goodness of God.
Monovlog, hello. Kalutan mo sa kanan, hindi mo may ulo ganun. Puno. Nagapod kayo mo misid si may sing. Oh, mari bila. Text na si... Ya ate, pwede nga kayo mo dyan sa mamasyal nga dyan sa Indo, mabok ko. Mabro ko. Kung kagabi naman din ang batal, busin yung kiwa ng isa. Bakit? Ano man ako sa mga arba ba? Lakaw-lakaon mo doon sila dyan. So, ababa dyan, may mga bunga ito. Dahil sana magpa-aram mo dyan, o. Kung yung puta pa din, o. Magbaba sila dyan, kasi doon. Aram nila. Kung na sila kami Indo. Ano kainggo? Ha? Magano sila kainggo? Kaya, bako na naman sila mga rally. Garapit sila duman. Diyan sila magbaba sa ano, boundary, mag-take, tubuan. May cake. Santissima. Imbis man na aralis, tinampo. Pagka, Ang sabag mama sila, sige mo na. Oh, mababa pa? Hindi mo pala sila. May mga lang din ito. Iyo lang. Pag ito mga din, may mga Basta natin, kumundo ka mo pag nabasin daw prok dos, dumando parada na naman. sama po nga sa pusing. ipa. Oh, kabangat sa nanito na. Ano mo na ito kayo niya? Wala lang siya sa Esperanza. Mas mahal pa sa Esperanza? Esperanza. Ay, madam! Good morning, madam! Nagano kami, ano na ang kamuti, tatanim. Salamat sa paharang, madam. Yan na palaban yung aking kamay. Mahina yung signal dito, madam. Ano, kasi yung ano dito, malabo na eh. Ano na ba? Blurred. Blurred na, blurred. Hindi na ako makita, malayo na. Pagpunta mo dito, madam, tamang-tama, meron na tong laman. Pag-uwi mo sa ano, pagpunta mo dito ng July. Ayun pa ma. Iba pa naman yun, ubus na. Ha? Ini, July? Pupunta dito si madam ng July. Pero kila dahil siya ng sasakyan. Sama masyada kang salbay, Legazpi, Sawangan Park, Bandi. Ay kung madam, pumunta ka na dumabaling mo, kamuti. Sa
Kasipag. Kasipag-sipag naman. Kaming tatlo lang, madam. Si father, si mother, a kitch. Ma'am Irene, thank you. Kami lang eh. Kami lang yung andito lang ba sa bahay. Kami lang tatlo yung magkakasama lagi. Tapos minsan ako lang mag-isa kasi kanya-kanyang bahay. Si father doon sa kabilang bahay. Ako dito. Si mother doon sa Albay. Kaya kailangan ko na talaga, madam, ng may kasama, di ba? Pauwiin ko na, madam, si Juwari Wap. Natatanaw ko ba ako dyan, madam? Parang ang labo na. Kasi blurred na eh. Hindi na kasi abot yung wifi. Sabi ni mother, wala na daw ako nagagawa. Kasi nag-live na ako eh. Sabi ko, hindi ko naman talaga yung sinsin tumulong. Ano? Matibayan ka mag-respy. Dito na ganyan sa kamot niya. Dito na ganyan sa kamot niya. Nagigil siya. Dahil po, excelente sa tayo sa kamot. At sa sunod, yung punta. Mga dapat magtanong ang tanggit na. Balingoy. Ha? May Roman? Hindi na kasi abot yung wifi dito eh. Salamat, madam, sa paharang-harang. Hindi na abot kasi yung wifi dito. Kaya hindi ko ma-move yung ano, cellphone ko. Bakit? Paano pa? Hindi na naglayas yung manok. Ano to?
Thank you, madam. Thank you so much. Salamat. Hi, Manay Vince, TV, Miguel shoutout. Teka lang, lagyan kita ng moderator. Hello, Sisi IP. Sisi IP, thank you. Sir Vince, thank you so much. Salamat sa inyo dyan. Busy ang Tres, pinapawisan na. Hindi daw? Ayos yan. Oo, Sir Vince, para sa ekonomiya. Para pag naubusan tayo ng bigas, meron tayong pang alternative na ano. Kamuti. Ah, may kulang di mao. Duwa. Dahon. Sirang multaksin. Duwa. Na. Tagsun. Sunda nga ito kaya. Sampai gitu, sabay ko sunda. Sa arin. Uy, baga pwede man ini oh. Ay, dahil pa kaya asin. Ano yan? Ando sabi ni Papa mo, kala, ando sabi ni Papa mo, sumunod sa ako rin, pag sa mo doon ano, yan o, pagkakanta. At ito, tapos ako apon anak. Nagtanong ka, wala magkirbuno. Tanong ako sa may imot. Nagtanong. Di ang lok sa yan, pwede din. Yung tanong mo yung bigay. Hindi naman. O kaya, yan. Tanong kang tubig, di ba po? Wala ka talaga sa ito. Yo. Sa kinawa to, hindi ka pamuno. Yan, Yan, yan. Ito na po ako sila. Yan. Yan na. Ito ba ng paan? Yan. Ako po ito, hindi ko. Wala, maliit yan. Hindi ko tanong sila. Dito. Kaso ako, sa karabaw mo, radon pa ako yung sa ako. Dito ba ako sindahan, di ba? Ako ang bunong ko ba yan? Kalakad ka tayo bunong kasi ng sarap pa. Ha? Sa may mangga. Thank you, CCIP. Salamat sa tambay, saglit. Pinapawisan ako, madam. Pinapawisan na si Trag.
Thank you, Madam Sir Vince. Thank you so much. Search mo muna yung sa City. Lubat na eh. Ang signal. Inibo mo ng bunang maso kay may sing ano? Tinda. Bunta ako ba? Saro. Tata, sa may kusina.
Ang bilis ni mother ah. Nandun na kaagad sa dulo. Sana all. Samantalang ako guys, ayan lang oh. Mga ilang piraso lang yung naitanim ko. Mother, ayan oh. Naglatag pa siya. Kasi ano, 'di ba? Iba talaga pag veterana. Kabilis. Ano lang, takip lang ng takip ng ano, ng ano yan, lupa. Ayan, kumuha ako ng tubig guys kasi nauhaw na kids. Tubig nyo. Thank you, madam. Sir Vince. Hi, Sir Brad. Mega love shout out, Sir Brad. Thank you so much. Happy New Day, Maria. Thank you, Sir Brad. Same to you. Thank you, everyone. 12 million viewers. Thank you so much. Salamat po, madam, sa paharang. Sabi ko, madam, kay mother, pag umuwi ka dito, di ba, pupunta ka dito. Sabi ko, meron ng laman to. Sabi ni mother, meron na daw. Meron na daw tong laman. Kapag sa July, di ba madam, July sabi mo, July ka? Salamat sa paharang. Natatawa ako kasi si mother, ang bilis-bilis oh, andun na kaagad sa dulo. Samantala ako, andito pa lang ako, hindi ako nakakagalaw kasi ayaw ko doon, mainit. Dito lang ako sa makulimlim. Mahirap na mangitim. Mahirap magpaputi, di ba, madam? Mahirap maglagay ng lotion. Salamat po sa inyo dyan. 9 million viewers, thank you. Ayan, bilisan ko. Dito lang talaga ako, madam, oh, kasi nga, di ba? Dito, makulimlim, oh. Kasi ayan yung paborito mo, yung pili, andyan nakapalibot yung pili mo. Kaya makulimlim dito. Kaya dito lang ako sa walang araw. Ayun si mother, bilis-bilis ni mother. Si father naman nag-ano ng mga ano, organic fertilizer, naglalagay. Ayan, so ayan na nga. Parang mainit na, nabibilad na yung aking cellphone. Yan ako dito, isilong ko. Hindi ko alam kung malakas pa ba yung signal. Dito ko na lang. Ay, naaarawan din. Dito. Dito, yan. Hindi masyadong araw. Ayan, madam, kaya pagbalik mo dito, pag uwi mo dito, ayan, ano sa'yo yung pili, ayan o, maraming ang laglag, ayan o, mga naitim na yung mga bunga. Tapos doon sa kabila, tapos doon sa Tres Marias Farm namin talaga, marami doon, madam. Kaya magsawa ka. Magsawa ka ng pili. Ayan, asan na yung guantes ko? Tutulong muna ako, kasi tanghali na. Upuan mo, madam, isang sako talaga ha, sigurado ka ha. Mamaya niyan, pururot ka. Pururot si madam sa isang sakong pili. Sabi ni father, baka daw pag-uwi ni madam, wala nang pili. Ay, grabe siya. Di ba sabi ko sa iyo pa, yung ano, yung doon sa ano, sa baba, yung sa ano, sa bakuran na pili, ang dami kang bunga noon. Hindi yun nauubusan, kay madam yun, naka ano na talaga kay madam, ano yun? Nakatalaga na talaga yun kay madam.
Salamat po, madam. Habang live lang ako habang nagtatanim para sa ekonomiya. Sa ekonomiya talaga. 12 million viewers. Thank you so much po. Ang kate ng mata ko. Yung mata ko ang kate. Thank you, thank you.
to? Big love shout out. May sila wakets, hindi ko makita. Celebrity snack. Pilipina. Oh, celebrity snack. Wow, 1.79k views. Subscribers. Salamat, Sir Vince. Sis IP, thank you sa pag-stay, guys. Madam, thank you so much. Salamat po. Bibilad na yung aking ano. Thank you. CCIP, thank you, Sisi. Ayun, oh, haggard si Tres, oh. Diba? Celebrity snack. Pilipina. Ang kati ng mata ko. Hmm? Kate, kate. Medyo malawak-lawak pa, guys. Ang tagal pa ito. Matagal-tagal pa kami dito matatapos, oh. Hanggang mamaya pa sigurong hapon. Di pa maubos-ubos. Yung bala ko sana, ito sana yung bala kong taniman ng dragon fruits. Kaya lang, wala akong katulong magtanim. Yung ginawa ko, diyan ko lang nilatag sa mga bakod. So, punta doon, hanggang doon. Saka na. Saka ko na ulit ililipat. Kasi ang hirap kasi magpapagawa pa ng poste. Hi, Sisi! Sis Diet! Ang sexy na kasi hindi raw. Sexy ba? Yun, no, kitang-kita yung bilbil. Good morning! Salamat! Ayan sis, nagtatanim kami ng medyo malawak-lawak na ano, kamuti. Sexy ba? O payat lang talaga? Payaters to sis. Malaki lang yung tiyan, no? Yun, no? Niluloko ako ni Juwari Wap. Yung tiyan ko daw, ang laki. Sabi ko, ganito talaga. Kasi nga, masarap kumain. Di ba? Masarap kumain eh. Siyempre, lalaki yan. Paharang, sabi ni Madam. Thank you, Madam. Hello, Sisi. Ganda ng paligid. Oo, sis. Medyo maganda talaga. Yan, no? Dito lang talaga ako nakapwesto kasi makulimlim. Ayaw ko doon sa dulo kasi mabibilad akit. Tas ito yung paborito ni Madam na pili. Ayan o, Madam, gusto mo dito ko lang sa pili ilagay. Maglaway-laway ka muna dyan, Madam. Ayan o, pili, mga mangga. Kahapon pala, binisita to ng mga mag-i-spray yung mangga. Hindi pa daw pwede isprayin kasi patagas-tagasin muna daw yung mga dahon. Kasi no, dati kasi kami yung nag-spray, si father, si mother, mahimatay-himatay si mother kasi ang hirap magano guys, ano tawag doon pa? Mag-spray? Magbumba, magbumba, parang mali yung bumba sa Tagalog ah. Yung, ano yun. Sis doon, may tanim na kami doon nung isang araw ng okra. Diyan, tapos mani ulit. Ayan, susunod-sunod yung mga tanim doon, merong kamote. May manina ulit doon. Malapit na i-harvest. At saka ito yung mga pasigundang tanim ni mother. Kamote. Ayan. Sarap kumain sa probinsya. Oo nga sis. Tapos dito kayo magluluto sa ilalim ng ano, ng mangga. Tapos merong ano, ano tawag doon? Duyan. Magpausok-usok lang ba sa ilalim ng mangga. Tapos maglalaga tayo ng ano, ng kamuti. Aabutin to ni Madam eh. Kapag umuwi si Madam dito, ano, aabutin niya dito. May ano na to, meron na tong laman na kamuti. Kasi sabi ni Madam, pupunta siya dito mga July ata.
Di ba madam, sabi mo, pupunta ka dito mga July. Kaya meron na tong ano, may laman na to. Tapos sana yung dragon fruits ko, bilis-bilisan na yung pagtubo. Pero ang tagal pa eh. Nasibol pa lang. Tapos yung isa, mataas na sana yung ano nyo, kinain ng kalabaw kahapon. Sayang. Kumakain pala ng dragon fruits yung ano, yung saging. Ah, yung saging. Yung kalabaw. Ano ba yan? Bakit yung saging yung kakain? Yung kalabaw. Kasi nga, nag-araro si father dito. Nandyan sa gilid yung mga dragon fruits ko. Pinagkakain ng kalabaw. Ano ba yan? Ano ba yan? Madam, wala na sa sarili si Tres. Yung dragon fruits, kinain ng saging. My God! Madam, isama mo daw, madam, si ano, si Sdit. Sayang, sayang nga, madam eh. Kaya lang, yung mulberry tinanim ko, parang ang tagal, lumaki. Kailan kaya i-spray itong ano, mga ano ata, March, yung mamangga. Pagdating mo dito, madam, siguro bulaklak pa lang to, no? Or maliliit na bunga. Kasi 'di ba, yung mga harvest time ng ano, August ata or September, yung mangga. Kahapon binisita to ng mag-i-spray kasi maraming puno dito ng mangga, pati doon sa likod. Doon o saka doon. Oo, siguro madam. Mulberry sis, sanga lang, oo. Nabubuhay, di ba? Oo, mabilis lang. Kaya lang, sa akin di ko alam, nasobrahan sa ulan. Kaya parang namatay yung iba. Panay kasi yung ulan, simula nung December. Panay yung ulan. Paingalo naman na, mainit na. Yung ani po, Sir Vince. Ayan si Mother, oh. Siya doon sa dulo. Ako dito lang, makulimlim lang sa pwesto ko. Ayaw magbilad. Ayaw mangitim na mangitim ni Tres kasi negra na nga ako eh. Negra na nga akit. Maya-maya, Sir Vince, ano pa, medyo maano pa naman. Mapresko pa yung hangin. Kasi sa sobrang dami ng niyog, naharangan si Haring Araw. Sigurado, madam, madami yung ano nito, laman, no? Kasi ako yung nagtanim. Katulong ako, di ba? Salamat CCIP. Thank you so much. Thank you. Ang bilis ni Mother, oh. Ayaw kong pumunta doon kasi mainit na. Dito lang ako, oh. Diyan lang ako, oh. Diyan lang ako sa makulimlim. Diyan. Diyan lang ako sa makulimlim. Mahirap na. Mahirap na mangitim. Mahirap na magiliga.
Ala? Gusto mo? Ganun eh. We hold on together. Ayan. Mainit na yan. Ganitong oras dyan. Oo, sis. Medyo nga lang mahangin at saka makulimlim gawa ng mga dahon ng niyog. Kaya hindi masyado akong bilad na bilad. Mga walang pasok, mga alaga ako. Till Thursday. Nagmamaktol pa tong isa dito. Mga bata talaga, minsan makukulit. Ayan. Sinisi po na catch. Thank you guys. Diretso ko na binubunot yung mga damo-damong nakikita ko. Kaya medyo matagal ako makausap. Kasi nakikipaghabulan tong mga damo na to sa mga tanim.
pala yung ano ko, cellphone. Ayan, thank you madam. CCIP, thank you. 8 million viewers, salamat. Package. Ay. Ilang oras? Konti na lang. Sige, paabutin ko yung 2 hours. 5 minutes na lang po. Mag-end live na tayo. Salamat ng marami sa nag-stay dyan, madam. Thank you. Sir JFC, Sis IP, Sir Sis Dit, Sisi Succulent, Davao, dito pala. Salamat po sa mga sumilip. Ayan. Ito yung ano ni madam oh. Pili. Yung pili ni madam. Bagong pitasan yan madam. Kaya konti na lang yung nakikita ko dyan na kulay itim. Marami kulay green kasi mga bago pa. Mga bagong bunga. Kakapitas lang nung isang araw. Ang lalaki. Diba yung pinakita ko sa inyo? Ang lalaki. Ayan. Init na oh. Pagod na si mother. Whew. Ilang minutes na lang po. Tapusin ko lang bago ako uwi. Ayan. Maliliit pa. Maliit pa na puno. Oo, madam. Matas na to, madam. Oh. Oo. Pero hindi katulad doon sa amin na malalaki talaga. Ito, oo, sa bagay. Hindi pa masyadong malaki yung katawan. Yung doon kila, ano ko, kila kuya ko, madam. Ang lalaki ng puno. Hindi na mayakap-yakap ng umaakyat. Tapusin ko lang po madam to kasi ano, ilang minutes na lang. Bago ako uwi sa bahay, magluluto na rin ako kasi tanghali na. Thank you so much po sa inyo dyan, madam. Thank you. Anong oras na dyan, madam? Matulog ka na. Hindi ka pa natutulog. Naririnig ata yung ano. Manoy kasi aw. Big love shout out. Salamat Manoy kasi aw. Ayan, 2 minutes na lang. Mag-i-end na ako. Tinatapos ko lang to. Andito kami sa ilalim ng kanyugan at kami ay nagtatanim ng kamuti. Kasama ko sila father at saka si mother. Ayan. Late na ako. Hoho, it's okay. Manoy kasi aw. No worries. Ayan, mainit na. Ang daming buko. Oo, ayun o, ang daming bunga. Kaya hindi masyadong bilad na bilad akit kasi ayan nga o, napapalibutan ng mga niyog, pili, saging. Ayan o. Mga nakasampay yung mga pinag-anuhan ng ano yan, ipot. Yung mga animal manures na ginamit sa ano, pampataba daw ng lupa. So ayan, uwi na ako kasi magsasaing pa ako. Salamat ng marami sa inyo dyan. Kasi magsasaing pa si Tres. Kahit ang hali na presko pa rin. Oo, preskong presko Manoy kasi aw. Kaya hindi ako nag-jacket. Kasi kayang-kaya pa naman yung init. Hindi na nga masyadong mabunga ngayon yung ano namin, niyog. Kasi nga, ano na, inabot na ng, ano yun? Hindi na masyado. Sa panay ulan kasi, kaya hindi na masyadong ano, yung tawag nila, lutas na daw. Lutas. Salamat madam, good night po. Matulog ka na madam. At ako ay uwi na kasi magsasaing pa ako. Magluluto pa.
ng lunch. Buti na lang, nakaabot doon yung signal, oh. Medyo malayo na doon sa bahay. Umabot pa rin yung signal. Hay, nakakamiss talaga ang probinsya. Umuwi ka na. Saan ba yung probinsya mo, Manny Kasiaw nga? Uwi ka naman ni Kasiaw. Kaya lang sa probinsya talaga, kung wala ka din trabaho, mahirap din, no? Unlike dyan sa Maynila, kahit papaano maraming pwedeng pasukan. Baka may data yan. Hindi, madam, nakakonekto sa wifi, pero umabot pa rin yung wifi doon sa, sa taniman. Ayan, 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 ayan. Dito na tayo sa kubo ni Tres. Mindanao po ako. Ganyan, ganyan sa inyo ang lugar po namin. Uy, layo-layo mo naman. Pero bakit ang galing mo mag-Bicol? Akala ko ba, Bicolano ka? Bakit ang galing mo mag-Bicol, Manoy Kasiaw? Ang akala ko talaga, Bicolano. Mindanao ka pala. Sana all, no? Si Agom ang Bicolana. Siya. Kaya pala, katibay mo na ang galing mo na no? Kaya pala sabi ko, magaling to mag-Bisaya, magaling mag-Tagalog. Sana all. Kaya pala, si Juwari Waps mo, si asawa mo pala. Naga. Ang init na dito. Ang init na. Na yung bubong. Ay, init. Init na. Takbo akit. Tatakbo akit. Diba? Blue na blue yung kalangitan. Napakainit. Parang wrong timing ata yung pagtanim namin ng kamuti Kasi nag-order kasi si father ng pananim. Nagsabi na ngayon na. Noong tagulan pa kami nag-order. Pero ngayon Kaya ayan tuloy. Inabot na kami ng init. Sana umulan mamayang gabi. Para yan, salamat po. Mag-end live na po ako. Thank you so much. Madam, Manoy Kasiaw, thank you. 12 million viewers. Thank you po. Salamat. Ang marami sa inyo dyan. Sis IP, Sis Dit, thank you. Sir GFC, thank you so much po. Sa lahat-lahat ng mga pumasok sumilip sa aking live. Sir Vince, maraming salamat. Bye everyone. Magluluto pa si Trust. Bye po. Bye. Thank you.